Fuck. Damn. What the fuck? Oh, I got that on video. What the fuck? Holy fuck, dude. Pasir ka. Okay. Pwede po rin nagtalikod doon. Hindi, gini. Boom. Dahil yan. Nandiyan sa Marno. Ay, di ba ang year na kuha? Shit! Putang ina mo! Shit! Fuck! Kuya, si Papa, wala sinabi.